Pa-wind yes, up at you may or you may not answer, pero hanggat nandito ka, sir, itatanong namin ito sa'yo. Batikan po kayong investigador at intel operative on anti-drug operation sa PDEA during your time. Nasanay kayo, trained, and nasa actual na operations, nalalaman mo ito, ang mga gawain na ito. Ang tanong, you were saying kanina na ginagawa mo ito sapagkat even beyond 10 years na naglapse na or 12 years, you believe this is a vital question on the degree of psychological capacity and mental health condition of the president to continue functioning as president. Kaya ka nagpo-pursue ng ganitong paghahanap ng katotohanan. Ngayon ang tanong, sir, ganito. During the time that you were facing the confidential informant, were you convinced that the subject, Bongbong Marcos Jr., then senator, now president, was really into that drug abuse, drug addiction or illegal drug use as shown sa pagkikipagkausap mo sa confidential informant? During that time, were you convinced na mayroon talaga siyang involvement? And i-forward ko, sir, up to the present, do you still believe that he is into that kind of drug abuse, which is very dangerous? You may or may not answer. Opo. Ito po, no? Una, kung ako ba convinced na yung tinitira niya ay illegal drugs, hindi naman po siguro gaw-gaw o arena yung sisinghutin niya rin sa ilong niya. Hindi naman din po dinurog na tawas yung sisinghutin niya. Ang sinisinghut lang po sa ilong na powder ay cocaine. Hmm. Hindi naman po siya pwede sumihot ng shampoo kasi ma-crystallize po yun. Okay. Ngayon po, kung yan, hindi siya na gumagamit ng illegal drugs sa mga panahon ngayon, di sana agad-agad nagpa-drug test siya. Okay, yun. Yun lang po. Your answer is now understood by the people. Maraming salamat, sir. Klaro. Punong-puno ako ng galit ngayon, sir. Kasi ganito pala kapag ka, ganito pala, parang napakaliwanag, no, na nakalusot sa isang napakaseryosong krimen. Kasi pinakita sa atin ni Attorney Bosantog, napakaseryoso ng mga krimen na nalusutan if he is guilty ni Bongbong Marcos, kasi ay siya ay senador noon. Eh paano pa kaya ngayon presidente siya? Exactly. No? At paano pa kaya yung pinaka mga maliliit nating mga na mga kababayan, no, na nahuhuli? Ibig sabihin ba sa Pilipinas ang batas ay para lang sa mahihirap? Ang ito sila Lisa Araneta, kaya pala ganyan umasta sila Lisa Araneta Marcos, na parang they are above the law. Yeah. Kasi pala talaga sa isip nila they are above the law, at hindi lang pala sa isip nila, totoo pala. Ako, ganito po, ano? Right, sir. Bigla tuloy ako na-excite sagutin si Ma'am, Ma'am Lorraine. Yung nangyari po doon sa SMNI, na pagkakaloob, pagpapataw na indefinite suspension na wala naman sa batas na patawa ka na. Ito yung, parang walang iniwan sa isang drug offender o drug habitual drug user. Ito na sabihin na yan, junkie o talaba. Na talagang pagkaya na doon, nag-trip. Talagang aabutin mo talaga yung talagang pagpapahirap na walang katapusan pagpapahirap. Kasi nga, anong dahilan? Adik eh. O bakit yung isang biktima tinatad ng saksak? Talagang punong-puno talaga. Talagang halos hayop yung trato doon sa sa isang biktima. Kasi nga, adik eh. Bakit yung isang hinalay niya yung kanyang anak na siyam na buwang gulang. Yes. Eh, kasi nga atip eh. Ibig sabihin, doon tayo pumupunta, doon natin napapagtanto na itong mga nasa impluensya na ito nagbabawal ng gamot ay wala sa hustong pag-iisip. Ibig sabihin, hindi siya normal. Kung nagkakaroon man ng mga ganitong uri ng pangyayari sa ating bansa ngayon, ay dahil nga doon sa pagkakaroon natin ng Pangulo na hindi stable ang pag-iisip. Yun lang po. Tinumbok po ninyo, Ginoong Morales, yeah. Ma'am, before your, yes. Kay Attorney Bosantog, your final interaction din si Attorney Bosantog. Yeah, I mean,
Attorney Basantog? No, ikaw, okay, ikaw, sige, more than anything for me, no? Siyempre maraming issues ito. Marami, napakarami, no? Pero ngayon ang nakikita ko, nararamdaman ko, social justice issue ito. Not ang, sa bansa pala na Pilipinas, dalawa pala ang sistema dito sa hustisya. Na meron para sa mga mayayaman at makapangyarihan at meron sa mga ordinaryong mamamayan. Papayag ba kayo? Ako hindi ako papayag. Malapit na ako mamatay. Hindi ako papayag. Ayusin natin ito. Dapat ang tama dito, no? Ang tama dito. Papakita natin, no? Papakita na kasi ito digital ito. Digital ito. So, nag-iiwan tayo ng love letter. Hindi lang sa mga buhay ngayon, kundi sa mga apo natin, sa mga sanlinlahing Pilipino. Ganito lumaban para sa Pilipinas. Kasi ang Pilipinas maraming abusado. No, marami talaga ang pakiramdam nila. Porket may pera sila, no, kahit na anong kababuyan, pwede nilang gawin at naramdaman namin yon. Dito sa SMNI, ramdam na ramdam namin. Kababuyan ng NTC, kababuyan ng MTRCB, kababuyan ng Kongreso, kababuyan ni Martin Romualdez, kababuyan ni Bongbong Marcos at ni Lisa Araneta Marcos. No? So, makinig kayo, mga anak ko, mga apo ko, mga hindi ko na kayo makikita siguro. Huwag kayong pumayag. Huwag kayong pumayag. We are creating a country habang buhay kami dito na hindi ganyan, na hindi nyo naaabutin. Pero kung sakali meron na namang Marcos, no, na Bongbong Marcos, at lumusot na naman yung kababuyan nila, huwag kayong pumayag. Ganito lumaban, katulad ni Jojo Morales. Itataya ninyo ang buhay. Walang matatakot dito. Tama. I second the motion sa aking co-anchor na si Ma'am Lorraine Maribadoy, sinusundan ko at titindigan ko kasama siya ang kanyang naging pahayag. Your final interaction kay Ginoong Jojo Morales. Thank you, Ma'am Lorraine, for a very emotional and very mind-jolting wake-up call for the Filipino people at sa inirasyong nakikinig sa kasalukuyan. Attorney Marlon, your final interaction kay Ginoong Jojo Morales. So, siguro wala naman akong mga katanungan na because most of my questions were answered. Yan, nalabas mo talaga, attorney. Grabe. Nakagalit yung mga nilabas mo. Serious crimes, yes, no? Naipaliwanag yung pala yung nalusutan ni Bongbong Marcos, no? At ng mga nagtakip sa kanya. Wow. Yes. Most of my questions were answered. So, ang sa akin lang is that I wish and I pray for Mr. Morales that the truth will come out, no? And then that you are protected. Yeah. At